Hey yo, hi everyone, welcome to our YouTube channel. Please consider to like, subscribe, and turn on the notification bell to update for our new videos. Hello everyone! So today's video, we have new recipe na gagawin natin today. So, yun ang sinigang na bangus with alugbati. So, let's go! Ito po ang ating mga ingredients. Una, meron po tayong sinigang sa sampalok mix. And meron po tayong sibuyas, kamatis, asin, alugbati, at ang ating pambansang isda, bangus. Tanan! So, ito pong ating unang ginawa. Nagpakulo po tayo ng tubig sa isang kaserola. At ilalagay po natin ang sibuyas, at ang kamatis. So, isusunod na po natin ang ating bangus. At maglalagay po tayo ng konting asin. At tatakpan po natin hanggang kumulo ulit ang tubig. So, after po kumulo ng tubig, ay ilalagay na po natin ang sinigang powder. Ating twist ang naiibang gulay para sa sinigang, ang alugbati. Something different. So we need to try something different. Yeah, it's different. Then, hayaan lang po natin siya and takpan ulit hanggang siya ay maluto. So, let's take a look. Okay na po ba yan? So, ang sinigang po ay isa sa mga madaling lutuin. So, we need to wait 1 to 2 minutes po para yan, naluto na po ang ating gulay. At isda. Okay, it's done na po. Hi mga kapepper, thank you for watching. Please don't forget to like, subscribe, and turn on the notification bell. And kung may mga recipes po kayo na request, please
please let us know. Comment down below.